sorry oh. pag sumayaw ka, oh. pag kumanta ka, freedom of press yun yeah. Di ba pag pag kumakanta ka about makabayan na mga kanta, yes. pagmamahal mo sa bayan, mm -hmm. yung mga express mo sa mga uh, yung mga disappointment mo sa buhay, yes. that's part of freedom of press. Mm -hmm. Hindi lang freedom of press na magsalita ka lang dyan sa radio, sa TV, freedom of press na. Parang freedom of expression ka or freedom of expression. Mm -hmm. Kasama sa freedom of expression yung pagkakanta, yes. yung pagsasayaw, mm. yung pagdodrawing ng art, yung diba, mga paintings, part yan of freedom of press and freedom of expression in relation mm. to right of the people to peaceably assemble and yes. petition the government for redress oh. of grievances. Kailangan ba talaga ng permit to rally? Mm. Hindi. Kung gamitin mo ang public place, hindi mm. kailangan ng permit para to express your grievances against the government. Hindi kailangan ng permit to peaceably assemble. Kailangan ng permit kung gamitin mo ang public place. Ang pag-uusapan natin ngayon mm. is Israeli. Yung uh, pag-express mm. is actually in relation to freedom of press. Mm. Freedom of press, mm -mm. freedom of expression, Ayan. and freedom to petition for grievances against the government. Ayan, no? ating tatalakay ngayon ang tukol sa rally. Mm -hmm. Siyempre, uh, rally is more than ano eh, marching <laughs> or ano. <laughs> oh, oh. It's, a, it's about the voice of the Filipino mm. people na kailangan marinig ng gobyerno natin. Yes. At uh, siyempre, may mga polisiya yan. Yes, right. Ngayon, Kuya Mark, ano ba ang mga dapat nating sundin mm. o ang mga polisiya na kailangan nating Um, consider na nasa saligang batas oh, yeah, yeah. tungkol sa pag-a-assemble or sa pag-attend ng isang rally. Actually, yung pag-rally is actually related yan sa very concept of a Republican and a Democratic government. Yes. Ito yung tinatawag na sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Because public office is public trust. Pinagkatiwala lang kasi ng taong bayan ang posisyon sa gobyerno. That's why, because the totoong may, may power is the people, kailangan sila, may authority sila to assemble. May right sila to assemble. But peaceably assemble. That's why, sabi ng ating saligang batas, right of the people to peaceably assemble. Not, not just assemble through violence. Hindi pwede ganun, ha? Mm -hmm. To peaceably assemble. Kailangan peaceful na assemble. Okay, yes. Hindi pwedeng... Asi mag-assemble ka, mag-rally ka, but through violence. Wala, walang, walang gano'n. Ang sabi ng batas, right of the people to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. Yan ang tinatawag na constitutionally guaranteed right. Right yan ang taong bayan na to peaceably to assemble. Mga katayang nag-rally. Right ang taong bayan na to petition. Lahat ng mga disappointments, lahat ng mga hinae, mga request, mga demand nila sa government, right nila yan. Why? Because of the concept of a Republican and Democratic government that sovereignty resides yes. from people and all government authority emanates from them. Mm -hmm. Hindi lang ang problema, kundi kung meron silang gustong ipahayag na pagsuporta. Yes, kasama yun. Yes. Peaceably assembled, mm -hmm. ibig sabihin, right nila to express anong gusto nila sabihin sa government, mm -hmm. anong demand nila sa government, ano yung mga support nila sa government? Right nila yan. Hindi yan privilegio. Kung hindi, it is a constitutionally guaranteed right. Right to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. At saka sinunod naman ng maayos rally yung mga yan, 'di ba? Yung oh. mga rallies na tinatatag natin oh. ngayon. Dumaan sa tamang proseso. Tamang mm. proseso, no violence, mm. nililinis nila pagkatapos nilang magrally yes. yung yeah, ano tama, tama. yung venue. At saka meron pang ano mga performances ng mga artists oh. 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 kaya may free concert din, 'di ba? <laughs> may sayawan, may katawa. That's oh. part. Actually, pag sumayaw ka, oh. pag kumanta ka, press yan. Yeah. Di ba, pag, pag kumakanta ka about makabayan ng mga kanta, yes. pagmamahal mo sa bayan, mm -hmm. yung mga express mo sa mga, uh, yung mga disappointment mo sa buhay, mm -hmm. that's part of freedom of press. Mm -hmm. Hindi lang freedom of press na magsalita ka lang dyan sa radio, sa TV, freedom of press na. Parang freedom of mm -hmm. expression. Ka or freedom of expression. Mm -hmm. Kasama sa freedom of expression, yung pagkakanta, yeah. yung pagsasayaw, mm -hmm. yung pagdodrawing ng art, yung mga paintings. Partian of freedom of press and freedom of expression in relation mm. to the right of the people to peaceably assemble and yes. petition the government for redress address oh. of grievances. Kasi may iba't-ibang way tayo to address our emotions, ah, yes, our grief. And uh, of course, ano din dyan, um, nandun naman tayo sa mga requirements. Kailangan siyempre may formality. Kailangan oh. ba ng... Uh, permit to assemble a rally. Y yun palaging topic, uh, palagi na pinag-usapan dala. Uh Jade, mm -hmm. I think uh, last month yata yun, yung rally data sa Bustos, Bustos ba? Bustos, Bulacan. Bustos, Bulacan, mm -hmm. Dobagete, mm -hmm. o ano pa yon? Saan pa yon? Yes. And in fact, may na na yata sa Davao na governor mm -hmm. right? yes. So, in relation also to to mag-issue na mag-rally. Mm -hmm. so, ano yung tinatawag, kailan ba talaga ng permit to rally? Mm -hmm. Hindi. Ah. Hindi kailangan mag-express ka ng sarili mo, mm -hmm. mag ka agad sa government, hindi. Mm -hmm. Ang sabi ng batas, basahin mo written permit is required mm -hmm. when uh, to conduct a rally. Uh, to conduct a rally, written permit is required when the rally is conducted in a public place. Ibig sabihin, ang permit hindi sa rally, but sa paggamit ng public place. Yung kalsada. Uh, paggamit ng public binadaan place. Walitan ha? Written permit is required, hindi dahil gusto ka mag-rally against a government or support sa government. Hindi. Mm -hmm. Ang written permit is required for the use of a public place kung saan ka mag-conduct ng rally. Very clear ang ating batas. Ang constitutionally guaranteed ang freedom, ang tinatawag na right to assemble mm. to peacefully assemble mm. and petition the government for redress of grievances wala nakalagay doon na dapat may permit bago ka magrally mm. ang sabi ng batas kailangan ka ng permit bago ka magrally kung gamitin kung doon ka mag-conduct ng rally in a public place yeah. Ibig sabihin ang permit hindi sa rally but sa paggamit ng public place mm. ah yan ang, that's why nandito sila no permit no rally mali yan ang permit kailangan lang yan kung gamitin mo ang public place, hindi kailangan ng permit para to express your grievances against the government. Hindi kailangan ng permit to peaceably assemble. Kailangan ng permit kung gamitin mo ang public place to conduct a rally. Or uh, okay. private place. Iba naman. Oh. Iba yan. Ang pinag-usapan natin dito, oh. public, public place. Oh. Kasi word na ginamit ng batas, mm. per written permit is required to when group of person will conduct a rally mm. in a public place. Mm. Kung basahin mo literal yung batas, walang permit na kailangan sa pag-rally, but only sa paggamit ng public place.